magandang morning guys. For today's vlog, mayroon tayong trabaho ngayon sa consumption, no? Thank you nga pala kay engineer, no? Binigyan tayong trabaho ngayon. Hanggang na tayo, no? So si-share ko ngayon guys kung paano tayo kumikita sa mini backhoe, no? So nag-request si si architect sa figure, tatanggalin na ito. Huwag na inago. Alam mo sa akin, sunod sinatong lang. So within 1 hour, no, ito na yung natrabaho ng backhoe natin. Laglag na nyo yung mga dapat ilaglag, no? Mga flat box, check na okay na yan, no? 1 meter ang lalim nito. Engineer, bagsagan tala mo, tara. Bagsagan tala mo. Magandang morning guys. For today's vlog, mayroon tayong trabaho ngayon sa consumption, no? Thank you nga pala kay engineer, no? Mayroon tayong trabaho ngayon. On the way na tayo, no? So si-share ko ngayon guys kung paano tayo kumikita sa mini backhoe, no? So as you can see, masyadong kita, nauna sila, no? So sa mini backhoe, i-share ko kung paano kumikita, no? Yung pag-deploy pa lang ng backhoe natin sa site, meron ng yan, tinatawag na mobilization, yun yung transpo na tinatawag, no? Doon pa lang meron na tayong charge sa ating client, no? Usually pag 10 kilometers ang tina-charge ko 7K. Kaya atid pa lang yan ng truck natin, meron na tayong kita doon, no? Sa truck natin. At the same time kumikita yung truck natin, no? Sa backhoe naman, per hour ang labanan. Sa isang araw, kung 8 oras, 1.3 ang per hour nya, no? 1.3. So suma total ang 8 oras is 10.4. So sa akin, ang pasahod ko sa tao ko is 1,000. Pagkadalaw yung dinagay kong marunong, tig 1,000 sila, no? Plus yung pagkain nila, sabihin ko ng 500, tsaka merienda, so 2.5. Yung diesel ko is aabot ng 1.5. okay, 1.5 tsaka 2.5, 4,000. So less natin yung 4,000 sa 10,400 is meron tayong 6,400. yan, yun yung malinis na kita ng backhoe natin per day. So kung let's say naka 1 week siya, na time is 6, ganyan, not included yung Sunday. So kailangan naman kasi sa pag babackhoe na ganyan, kailangan very motivated yung mga mo, no? Yung mga operator mo. Lagi nilang sa isip na client is always priority, no? Kailangan satisfaction sa trabaho. So lahat naman ng tinrabaho namin, naging masaya naman sila. So yun, mamaya, no, i-update ko kayo. Ito yung backhoe natin, magpapahangin lang yung yung truck. Pahangin lang. So
babalikan ko kayo mamaya na guys. A few moments later. So nakababa na yung bako natin. So yung gear, so yung service niya TikTok. So yung ginagamit na strike. Nah, alas 8 yun. Alas 8 ya. Para karakalinis ha, itambakan na yun. Marakalinis. Kayo ni, pabulang ko. Madwa kayo mo eh. Magyuta naman eh. Yude, sagdi. Tapi Ito- na lagi minta ganyan lang din. Oh, Utang na ninong na manambak. Biga may baksa ako. oh. Kaya lang may papulat. Manambak lang ako pala. Tama yan. Galing na yung suwa. Magaling ya. Magaling ya. Ikuan. Palo, ate sarili na po. Uwa, era malo ati taga equipment truck. Ang sabi may nagpunta akong kanina. Gusto siya magtambak dito. Hindi niya alam meron kami dump truck. O meron kami ng dump truck. Yeah. Yang balay porman yan. Ka porman. Ikaw bala ken ako. Alas mga taga-reke ni mga beok dati ko. Tama yan. Makasakay ng jet na kaya beok mo. Tama yan. Ngayon itong tractor na ano. Tama yan. Kompleto na yung gamit yung kanyang Ken? Nino matog kanyang Ken? Si tatay. Ah. Kailangan natin matog. Depo natin ba wala kang gamit na? Pasyal-pasyal lang ko na hindi makasindi. Karam na siguro mo yung bing matog ka Ken. Hindi ka lang ang aircon. Ayun lang ang electric pan Ken. Hindi malyari ko? Pero tis ito pare ni kasi gawa ka pang rap. Wala ko to pare na. Ako po may pahinga ko ganito. Palagay ko makapakala rin. Wala naman sigurong bakal din. Oy, ako naman. Sige, muna naman. Iyan may anak ko. Kumilos na yun. Ay, ito kalakan. Ayun, balang na yan din.
Si architect sa engineer tatanggalin na ito. Dahil na inaga. Alam mo sa akin. Sunod sa tinatong lang. Kahit ng mga dam. Safety box na ito. Tinatong lang. Ito yung tatambakan natin, no? Hanggang diptip. Sa 400 mini dump truck daw. So, tatagal tayo dito. Siguro mga lang. Ano ba kalireso? Mga korpula kayo. Kagbakay nito, pang metong barangay. Balo megalol, ya? Malaw ka dumalo ka reso. Pati nasin eh. Within 1 hour, no? Ito na yung natrabaho ng bangko natin. Nalaglag na niyo yung mga dapat ilaglag, no? Mga flat docks. Engineer! Magsagan tala mo, tara! Magsagan tala mo!